mapaghimala at mga makasaysayang simbahan sa lalawigan ng Cavite. Tara na, ngayong bisita iglesia. Karamihan sa mga simbahan sa lalawigan ng Cavite ay naging parte ng kasaysayan at base sa aming mga narinig ay mga mapaghimala. Kaya naman, tara na at silipin natin ang ilan sa mga natatanging simbahan sa Cavite para sa Visita Iglesia 2023. First stop, St. Mary Magdalene Parish Church. Ang simbahang ito ang isa sa mga pinakamagagandang simbahan na napuntahan namin. Taong 1638 nang itinayo ang unang simbahan ng St. Mary Magdalene Parish Church. Sa fasad pa lang ay marami na kaming napansin. Siyempre, napakaganda sa paningin ang red brick walls na habang tinitingnan ay mas lalong gumaganda. Mayroon ding seal na two capital letter M's na ang ibig sabihin ay Mary Magdalene. May rectangular windows sa may second floor at may maliit na statue din si Mary Magdalene. Mapapansin niyo din ang bell tower na may apat na palapag at may weather vein sa tuktok. Pagpasok nyo sa loob ng simbahan, mamamangha kayo sa ganda lalo. Napunta agad ang aming tingin sa altar na may ilang palapag din. Tahimik at very solemn sa loob. Napakasarap magdasal. Sa tabi ng altar ay naroon ang image ni St. Mary Magdalene. At bago kayo umalis, siguraduhin yung pasyalan ang sides ng simbahan dahil sigurado kaming mapapawaw kayo. Nga pala, dito sa St. Mary Magdalene, bininyagan si General Emilio Aguinaldo. At malapit na rin pala silang mag-celebrate ng kanilang ika-400 years old. At dito sa St. Mary Magdalene Parish Church, ay maluwag ang parking area at walking distance lamang ito mula sa highway ng Kawit. Second stop, Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Pillar. Dito sa Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Pillar ay sentro dahil nandirito ang bahay ng Bishop of the Province of Cavite. Year 1823 nang itinayo ang simbahang ito sa kasalukuyang location ito Kilala din ito sa tawag na Imus Cathedral. Ang fasad ng Imus Cathedral ay patterned after the 5 Manila Cathedral design by Father Juan de Ogosoni. Sa bandang right side ng compound ay mapapansin nyo ang bell house kung saan nakadisplay ang apat na old bells. Wow! These are historic bells na may kanya-kanyang inscriptions. Sa side pa lamang ng simbahan ay puno na kami ng paghanga. From ceiling with hanging lamps hanggang sa maayos na wooden pew chairs. Napansin din namin ang walls with stained glass windows at ang stations of the cross na inukit mula sa kahoy. Siyempre, sa altar ay maganda rin at naabutan naming nasa side lamang ang miraculous image ni Our Lady of the Pillar. Masarap magdasal. Kapag tahimik ang kapaligiran. Malawak ang compound ng buong Imus Cathedral at napakadaling makita dahil tapat lamang ito ng Imus City Plaza. Third stop, St. Francis of Assisi Parish Church. Ang St. Francis of Assisi Parish Church ay ang unang Catholic Church sa siyudad ng General Trias na itinayo noong 1769. Kilala ito bilang Gentry Church. Ilang beses na rin itong ni-restore at ni-renovate. May pagkakataon na pinalaki at meron namang inayos lalo na pagkatapos ng malakas na lindol noong 1800. Ang church facade ay inayos na rin minsan. Hindi ito kalakihan pero napakaganda rin sa loob. Sa right front side ng simbahan ay may enclosed statue ni St. Francis of Assisi. Sa left side naman ng simbahan ay naroon ang dating kumbento na ngayon ay tinatawag ng Museo de San Francisco de Malabon. Dito daw nagpractice ang banda ng San Francisco de Malabon para sa Philippine National Anthem bago ito tumungo sa Kawit para sa Declaration ng Philippine Independence noong 1898. Ang Gentry Church ay nasa side lamang ng Gentry City Hall kung saan ay mayroong park din sa harap at nakaka-relax ang surrounding areas dito. Fourth stop, Diocesan Shrine of St. Augustine. Ang Diocesan Shrine of St. Augustine ay naging parokya noong 1780 at itinayo ang current structure ng simbahan noong 1873. Kilala ito bilang Parish of Santa Cruz sa Bayan ng Tansa. Very popular ang simbahang ito sa mga taga-tansa dahil sa mapaghimalang sa St. Augustine of Hippo na kilala sa tawag na Tata Usteng. Sa harapan lamang ay naroon ang kanyang imahe na dinarayo talaga ng mga taga-roon. pumunta kami ay kalahati lamang ng simbahan ang bukas dahil ginagawa ang sa may altar side nito. Sa may harap, malapit sa main door, ay naroon ang picture image ni Our Lady of Solitude o Porta Vaga na kilala bilang Patroness of Cavite. Kapag pumunta kayo sa may side malapit sa parish office, ay isa pang area na maaari kayong magdasal ng taimtim dahil tahimik dito. Magandang lugar, dahil bakas nyo pa rin ang lumang simbahan. Naroon din nakadisplay ang ilang lumang bells. Sa taas lamang nito ay matatagpuan naman ang Tansa Historical Convent and Museum kung saan naganap ang panunumpa ni General Emilio Aguinaldo noong 1897. Maluwag ang parking sa Diocesan Shrine of St. Augustine. Fifth stop, Immaculate Conception Parish Church ang simbahan ng Immaculate Conception Parish Church ay isa sa mga simbahang mayroong napakagandang loob at altar. Ibang klase ang ganda lalo na kapag nakita nyo ito ng personal. Ang Immaculate Conception Parish Church ay kilala din ito bilang Naik Church. Ang construction ng simbahan mismo ay nangyari noong 1800, ngunit walang kampanaryo dahil kulang sa pondo. Noong panahon ng Philippine Revolution, ang church convent nito ay nagsilbing headquarters ni God Andres Bonifacio. Ang Diocese and Shrine of Immaculate Parish Church ay isa sa pinakamataas dahil lagpas limang palapag ang taas at pinakamahaba na simbahan sa Cavite, sumunod lang sa Imus Cathedral basa sa haba dahil ito ay may tinatayang 10 blocks ang kapareho. Sa napakagandang altar naman ay naroon ang very venerated image of Immaculate Conception. Patron Lady of Naik, sigurado kaming mapapahanga kayo sa ganda ng loob ng simbahan. Ang main entrance art ng simbahan ay courting rosary. Sa may side lamang nito ay naroon naman ang parking area. Sixth stop ang Our Lady of the Assumption Parish Church Ang Our Lady of the Assumption Parish Church ay ang nag-iisang heritage structure sa Maragondon as declared by National Museum as National Cultural Treasure. Taong 1680 nang itinayo ang simbahang ito ng mga Jesuits na kilala din sa tawag na Maragondon Church. Ang fasad ng simbahang ito ay binubuo ng mga irregular stones na sabi nila ay galing sa Maragondon River hindi kalakihan ang buong structure ng simbahan at simple lang ang loob nito. Ang altar ay may tatlong palapag at sa gitna nito ay ang image ni Our Lady of the Assumption. Pag tumingala ka sa ceiling, makikita nyo ang malalaking roof beams na naglalaman ng biblical captions. Paglabas ng simbahan ay makikita ang massive buttresses sa may side ng simbahan. Makikita din agad ang mataas na bell tower dahil may limang palapag ito. Sa tabi lamang ng simbahan ay naroon ang convent na itinayo naman noong 1666. Dito daw pansamantalang ikunulong si Andres Bonifacio at ang kanyang kapatid na si Procopio habang nagkakaroon ng paglilites hanggang sa dumating ang execution. Maluwag ang compound ng Our Lady of the Assumption Parish Church. Seven-stop Santo Niño de Ternate Parish Church. Ang Santo Nino de Ternate Parish ay ginawa gamit ang mga adobe noong 1692. Napabayaan ng simbahang ito kaya't nasira. Pagkatapos ng ilang taon, nagpatayo muli ng panibago. Nasira naman ng panahon ng Philippine Revolution at walang natira kundi ang image ni Santo Niño de Ternate makasaysayan ng kwento at pinagmulan ng Santo Niño dito. Dahil ang imahe na ito ay kilalang nagmula sa Malukas, parte ng Indonesia ngayon kung saan kilala din na minsan naging parte ang Ternate. Ang image ni Santo Niño de Ternate ay unique dahil ito lang ang Santo Niño na kilalang malaki ang mata, gawa mula sa kahoy na may detalyado style. Pagpasok namin sa simbahan, Agad naming hinanap ang image ni Santo Niño de Ternate na nasa altar mismo. At habang tinitingnan namin, ibang-iba ang pakiramdam. Maliit lang ang simbahan pero malawak ang paligid. Ibang klase sa pakiramdam ang dulot ng Visita iglesia. Punong-puno ng pasasalamat at pagmamahal dahil sa kaligtasang natamo nating lahat. Naway naipigan nyo ang mga simbahang iba ibang kwento sa kasaysayan at himalang dinudulot sa bawat isa. Hanggang sa muli, samahan nyo kami sa aming susunod na ipapalabas dito sa Ang Pinoy Channel. May we all have a blessed holy week. Please don't forget to like, share and subscribe to our channel, Ang Pinoy Channel.